tayo. Kumain corn beef na bigas. Lapit na tayo, be. Eh? Oo. Hagundak. Excited na kaya? Yes. Walk, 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 walk in the night. Ang ganda ng plant, oh. Ganyan yung mga planta ginagawa dito. Oo, ay ito yung nakikita mo. Ingat-ingat. Super fun. Medyo nakapagod pero nakakatawa po. Mix, mix mo. Mixi. Galing! Okay na yan. Wag mo na sagad. Okay na yan, wag mo na sagad. Can I eat with them? Oo, ito din. Go.
alis, dapat lahat ng hangin pupunta doon. So, dito tayo po. Para lahat ng hangin pupunta doon. Oh, fa-fall na, fa-fall na. Ay na. Hindi ganyan. I-roll nyo, roll. O, diba? Itong ilalim yan, kadiri ka. Kaya ba magtanggal ang akin ba? Stop sign. Okay na. Okay na? Malagay nga sa bag sa loob. Makalit rin yung tat natin. Kung bato ng bato, pag nabutas yan. Ha? Pag kang bato ng bato yan, pag nakabutas yan, hindi na. Ito na si Mami, nilipad oh. Ben, nilipad si Mami. Bukas nilabas lahat ng gamit. Di ba po binitawan? Di ba po binitawan? Hawak ko. Tatanggal na rin mo ba? Oo. Kulang naman yung nilagay mo. Ito mo? Tingnan natin ito. Baka tumalsik. Pwede. Halo na. Yung konti na lang. Lapit na tayo. Si Olive, parang 80% pa lang ng energy na yung ano. Ay, 80% pa yung natitira. Gusto niyo din?
Pwede mo na sige. May slipper, pwedeng meron. Kaligo na tayo. Ay, shower oh. Ah, ayos ah. Mas maganda dito. Ah, shower muna kayo. Bye-bye.